pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay na may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na kala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sansan anong at kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta
AYAZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong nga adlaw, Miyerkules. Pizza 24 na bulan sa Marso tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magaduloong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports, first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal dugang nga AstraZeneca vaccine ginbaton sang Negros Occidental i-deliver na sa mga banwa kag kasyudaran subong nga semana. City Administrator ang nagpalayag nga posible mapabilin ang Bacolod sa Modified General Community Quarantine sa bulan sang Abril. 8 patay sa engkwentro sa tunga sang New People's Army kag subongman Philippine Army sa siyudad sang gihulngan Negros Oriental. Mga balita naton sa puwersa sang aton kapulisan dire sa siyudad sang Bacolod. Balita national. Isyu naton karon nga aga. Ginatun-an karon sang Armadang Kusog sang Pilipinas ang maayo nga tikang may angot sa 183 ka Chinese militia vessel nga nagapabilin sa Julian Felipe Rep sa West Philippine Sea. Suno kay Armed Forces of the Philippines Chief Lieutenant General Cirilito Subihana, wala ginatugutan sa militar ang pagpang-atake sa teritoryo sang Pilipinas bangod parte ini sa mandato sang Armed Forces of the Philippines. Sa piyak nga bahin, ginpahayag ni Subihana nga ginatun-an pa sang task force para sa West Philippine Sea ang iban pa nga konsiderasyon. Sa karon, padayon ang pagmonitor sang maritime patrol sa West Philippine Sea sa kadamuon sang Chinese militia vessel nga yara sa among lugar. Kumadumduan pa, gin-report ini na siding sang aton sinipuwersa militar ang madamo nga mga sakayan dagat sang pungsod China nagalambiyong dira sa West Philippine Sea. Nagsabat naman ang embahada sang pungsod China nga ining pila ka mga sakayan dagat nagpasilong lang, nagpanago lang, bangod malain ang panahon. Nya natural lang ina sa mga sakayan dagat
nga kung malain ang panahon, magapangita ini sila sang pila ka mga bahin sa kadagatan nga makapalipod agod nga hindi maigo sining mabaskog nga balod. Kung nagasugid sang kamaturan ang pungsod China, depende na ina sa ila konsensya. Ang punto lang sang pungsod Pilipinas nga dapat hindi magagadlang biyong dira ang mga sakayan dagat kay makatalagam. Labi na, damlag lang may mando nga daan ang pungsod China nga kung sino man nga kapungsuran kag ila sakayan dagat nga mag-agi sa among Philippine Sea luthangon. Amo ina ang masulusingki nga tidaga kag ginakakulbaan ini bangod ang among kadagatan madamo sang nagasinabay-sabay man nga mga sakayan dagat gikan sa iban nga kapungsuran. Delikado ina. Pananglitan mapalukpan, labi na gid kon ang sakayan dagat kag sakayan panggira sang Estados Unidos ang maglabay sa among area kag mapalukpan bala kag magtuga sang gamo nga sugura naman sang ining kwentuhanay. Pobre man ang Pilipinas, maipit ini siya sa mga higanting kapungsuran. Ang aton niya, diplomasiya. Ipaagi sa mahinay, subong may jutay nga pagpaubos. Ginalapak na ang aton kinamatarong. Ginaagaw ng ato dagid kadagatan. Kita iya, padayon, diplomasiya, nagapakitluoy, nga kun mahimo. Medyo hindi lang pagpatamaan, hindi lang pag-abusuhan ang kaalwan sang pungsod Pilipinas. Pero ang matuod siya wala gigita mahimo. Hadlo kita mo. Kung si Presidente Rodrigo Duterte pa, hindi kuya pag-ikambyo ang kabuhi sa akon mga soldado. Ya wala kita mahimo. Pananglitan nga bombardiyoon kita sang pungsod China. Tapos, isa lang kadlaw, sungka na. Isa lang kadlaw, al sa kamot na. Wala ta mahimo. Sophisticado nga mga armas sang pungsod China. Bisan lang sa kadamuon ba, pila kapilo ang pungsod Pilipinas. Amo na, nga bisan ginadaog-daog na, ginapasipad-an na sa gihapon diplomasiya. Kay wala kita sang mahimo. Luwas nga kubos kita nga pungsod, wala kita sang ikasarang kungira ang paghambalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa bilog na Dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Siling ko na tagsa kakagahon, duludog sing kita, dire sa kahanginan. Ang una nga hotong, duludog sing kita, roll call kita, tulutimpla kita pamahaw, para bisan paano pagsik ang aton mga kauturan sa pagbangon nila. Las 4:07 na, madumdum na kamo kung ano nga pamahaw ang luyag ninyo lutoon. Samtang ang aton patrol nagalagulad naman sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Idulong nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita nga mahimo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras plus ang pila ka mga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado plus ang preparasyon sang aton mga kauturan gahinampot na ang Semana Santa. Ang sibahan subong kakulukuri gawa kay siling sang gobyerno kung hindi kamo magtuman sang amon sini mga kasuguan ipasira ko ang inyo simbahan. Pila ka mga obispo ang nag-react. Siling niya, abre gani ang mga masayan kag iban pa, ang simbahan ipasira, akalain na. Are, ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Ginaman karon nga kagahon ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Papa ang kagahon sa aton sini nga mga kauturan. Kay aga pa kabatsyag nagit kita Aksyon Fred sa papa ang panahon. Di naman ni mapunggan Aksyon Fred. Sa bagay, nagahilapit na. Sulod nagkikita sa bulan sang summer Aksyon Fred.
kay ang iban gani diri action Fred ka Batsyagman sining mapaang man nga panahon, although ginalantaw ta nga aton sining nga kalangitan ang aton sining nga kalangitan action Fred mayadman ara ang mga kabituunan sa kalangitan may ara man action Fred mga bituon man nga subong kaagahon makitaan tanan nagapanglakaton man sa kaadalan action Fred no ini mga bituon temprano pa pagkapanglakaton going man sa tagsa ka mga merkado although may ara man pila ka mga kauturan taksyon Fred ang nag-standby sa karon sa tubang sa regional hospital still aga pa pila na para makakuha sa priority numbers. Nagliligad action Fred more or less mga taga alas 6 to alas 7 na sila ginatagaan man sa sining priority numbers para sa libreng check-up action Fred or 4. Action Alvin, Yes, sir. nagligad nga inadlaw to may reklamo kapila sila magbalik-balik wala gyapon kasulod. Wala gyapon action Fred. Ara gihapon ang ilang problema. Mas mayo kung tani, no? Hindi pares nagliligad bala. May rekta na sila, makarekta sila abi sa pagbantay sa ila sining nga mga pasyente. Pero subong niya, ara sa gihapon action Fred, still waiting nga makasulod para makamusta man ang ila sining nga mga pasyente. Payaran ko gani action Fred, ang iba nyo mga kunti dala kita sa motorsiklo going halimbawa sa Southern Negro. Kung mapauli kita, may nakitaan kita iban gani nga mga ambulansya imbis na magrekta diri abi sa area sang regional hospital ay garekta sila sa kabangkalan digto na lang action Fred bulong kung man kay makita ang taman action Fred kaangay sining taga area sang Pontevedra may ara man na binalbagan wangwang man ang ilang mga ambulansya. And at the same time, action Fred, diri na rekta ang ila sining ambulansya sa Kabankalan District Hospital. Bagay, amat-amat naman action Fred ang pagtinadman sa syudad sang Kabankalan. Anyway, good morning action Fred sa mga kapulisan ta sa idalom sang San Enrique PNP. Temprano pa pamati na sa aton ang ila sining nga hepe sang San Enrique PNP si Police Major Renante Salgado subong nga kagahon ka pamati gid sa aton na. Ay, by the way, action Fred, ang area sang police station o kung rather mga kapulisan man sa police station number 2 pagtigayon man sang ila sining pag-grooving naglabay sila sa dalan sang Gatoslao no. Still area pa man nila ang dalan sang Gatuslao particular sa likod man sining Capitol Lagoon no subong kagahon ari sila galambiyong mayo man sa aton sining mga kauturan at least para makitaan man ang police visibility o kung mas mangin visible sila sa mga kauturan naton no especially nga nagapanglakaton nga iba nagapanilo na subong kagahon sa area o kung sa mga ini mga street cleaners wala action Fred kaamat-amat naman sa pagpaninlo. Anyway, action Fred nga laragway man sandalan karon sang Burgos sa sininga tinion ang damo man nga mga tricycle sa kilid sining Alisbo action Fred no nagahulat man sa mga pasahero sa sininga tinion. While ang ibandria action Fred, mga salakyan du pasahe na sugatan na naton halin sa area sang homesite going sa downtown area. Although manaka lang action Fred, no? Kung pipila pagit lamang ang mga nagabiyahe sa sining tinion. Apit na lang action Fred, Miyerkules kita, di isa na langgit, pila na langgit ni katulog, magkasulod na gid kita. Sining balaan nga Semana Santa. Sako man ang mga kapulisan nato na sa idalom sang Highway Patrol Group action Fred sa pagpatigayon man sang ila sining Oplan Semana Santa kay may mga coordinations na sila sa sining tinion sa mga sa idalom naman sang Land Transportation Office even ang sa DPWH
para sa ila sini nga gingkaandan balaksyon Fred nga matag tuig gabulig ni sila sa mga motorista nga nagapauli, especially sila nila hindi sila mahadlok sa mga motorista ako nagadala sa mga salakyan. Dapat hindi na sila mahadlok sa amon ang ara kami sa dalan kay hindi kami mandakaw kundi mag-remind gid lamang sa mga kauturan naton, especially ng mga driver, na palang idea nila action na nga blow buckets. Ang letter B pala dapat ma-check man nila ang ila sining brake. Ang Elia, ang lights, o kung ang suga sa ila sining mga salakyan. And at the same time, oil, o kung amo ni ang idea sa blow buckets para halos kompleto, makitaan man nila ang kabaga kauturan naton nga nagabiyahe, hilway kag safe man action na Fred sa mga dalanon. Para mo man makitaan taman ni action na Fred ang pila naton ka mga kauturan man, especially di mga mekaniko balang nga nagabulig man sa mga dalanon. Although sa ila lain ini kag pinasahi ini nga klase ang pagbulig inabangod man still nagapadayon kita sa panahon sang pandemya. Ari na kita action na Fred sa dalan o kung sa Burgos Public Market for us to check sa aton mga kauturan man para makaka-idea kung pila subong ang presyo sa mga pamalaklon diri sa Burgos Public Market para kung may idea man sila the best nga sudan, anong pinakabarato, ano man ang pinakamahal nga sudan action Fred. Although Nagligad nga Domingo, kita na kami da nini Pato. ay gali, oo, te, mas, sa wakas, no? Ang kundi action na, Fred, na PR man ko, may mga panahon nga makita ta si Nini Pato, especially weekends. Pero kung weekdays, ang buot, kung kuan siya, may ginagawa. Basi masaka sa kanlaon, Oo. makwato siya mga anting-anting bla. Mayo man, oy, lapit na. Ang iban gani action na, Fred, kakuha gina anting-anting kasaka na sa kanlaon, no? Si Ampot ko si action na ni kung makakuha pa man isang anting-anting. Bagay tsura, palang daan action na, Fred, ni Pato. Lawanting-anting. Sadya man kung kaisa sini Pato action na, Fred, ay makalilingaw, especially sa aton sini nga mga kauturan. Kay Joker man siya action na, Fred, especially sa mga kapihan, amo ni ang naga-entertain. Manaog kita action na, Fred, no? Kagya i-checkeraon taman ang presyo karon sa mga nagapanguna, presyo karon sa merkado, especially sa bungo, di pa sa pinaka-main na entrance, ang pagpanaog na sa pila ka mga isda binanyera, nga mga isda, i-check taman action na, Fred, kung bala may pagmahal na, kunti Semana Santa, mahal gid na siya. Especially kung nagahilapit na ang Semana Santa, kasi may pagbaguman sa presyo sa isda action na, Fred. Kaya pati pa yung pila naton ka mga utod nga may puasa mong. Ti sa Semana Santa ang iban, wala nagabakal karne, baboy, kagiban pa. Amo na nga gamahal ang isda. Yes, action na, Fred, no? Amo ning mahal man ang isda. Pero subong gro, bulo-barato pa man lang ha. Oo, buro barato pa man ikabay pa nga buro barato pa lang action na, Fred, no? Para sa ato sila yung mga kauturan. Pero at least may idea sila, no? Ginalantawan naton diri action na, Fred, nagliga to adlaw naglabay kita diri as to sa pila ang presyo sang mangita sang kwan bala sang ugah. Ang ini nga uga at least para sa ato sini nga mga kauturan, pero adlaw na gid sila ga reaction na, Fred, no? Hindi pera sa iban at temprano pa. Uy, na mitudo kay mangkula ka kita sang liwit action na, Fred. Ang liwit may available na sila subong, no? O basi tigli liwit na. Madam, imoning liwit. Yes, good morning. Action na, Fred, liwit. Pila subong ang liwit mo? 160. 160, no? Ang liwit. Oh my God, kadlaw na iba, no? Uy, preska katama. Ang labas katama action na, Fred. Ang ano ni, tilapia ni, no? Tilapia 140. 140 action na, Fred. Oh, ini Upos-upos 160. 160 ang upos-upos. O maning lalaki nga ko, no? Unang di bakal mo sa akon. Oo.
Oo. Amo ning ginbakal ta kuno sa action na Fred, no? 160 upos-upos. Oh, amo ning mga available sa karon. Boss, thank you boss. Let's try ta naman action na Fred sa iban hasta kung taga-pila. Damo man mga liwit nga mga display subong action na Fred. Dugay man kita wala kakita sang liwit, no? Oo. Pero subong damo. Sa una bala, ang liwet ginakilaw pa na. Gede. Pero magkilaw kas na, tuktukon mo gid sa mayo. Kay madamo sa bukog mo. Pero kung tuktukon mo sa mayo, kay nipis mo lang bukog ya, gakatunaw malana. Kung mausangan mo. Ay, oo. Pero hindi nga, ano ba, may dagko, may gagmay action na Fred. Kaga namin magani ilang tawon ang liwit sini action na Fred. Magluwas ang liwit, may bilong-bilong man, no? Pare Junior, wala nyor, pila ang bilong-bilong nyor? 160 po pero barato pa action na Fred. Kung kutong tabi ko mananugid mga adlaw na expect nila. Gina at least para lauman ta nga magpreparar sila sa pagmahal pero subong iya barato sa gyapon ang limit gani action na Fred 160 sa mga panalagko subong action na Fred ay ara man subong available ining bantalaan kaga ano nang isda ni bantalaan no? Pila na siya subong pare? 350. 350. Panalagko ta subong action na Fred. Ang Dorado. Dokument sa Dorado action Fred. Oh. Pila na subong iya pre? 300 man. 300. 300 ang Dorado. Nagligad. 250 subong 300 medyo nagbahal siya jutay no. Ang available pa ang tangigi subong pila ni siya sir? 400. Oh, medyo nagtaas siya. Urig. Urig. Gali. May hindi man urig. Miyara. Ang agi. Agi. Ang agi, pila ning agi? 350 lang. Ano na siya? Tangigi action na Fred. May urig, kag may agi. Anong agi na man? Ang agi, ano itsura sang agi man? Kapang lipstick? Oo, ano daw ka pang lipstick okay ang itsura sang agi action na Fred. Medyo taliwis ang iyang sungo, ang iyang ulo, no? Oo. Ang urigya wala. Wala. Oo. Report na niya. Lipot ang iya sang kwan. Abi ko ang agi kapang lipstick Fred sa punggulang balaan nga. Para sang kwan no? Ang marot nga may ara batikuling may ara man na iban action na Fred no magluwas yun yung subong ay ano ni siya lilang bonito action na Fred ang laragbay sa bonito kung lang taon mo daw gold ang iya sining panit no ang si bonito pila 250 action na Fred salamat na para may mga idea by the way mamangkot lang ko ano nga adlaw ang lauman naton nga may pagtaas sa presyo sa nga isda? Pagkato may kwaresma. Pagkato kwaresma mo. No. Ini nga pagkato kwaresma action na Fred. Amo ni ang lauman ta nga may pagsaka sa nga presyo sa nga isda. Wala hinapit na. Most probably ba si Lunes Santo? But lang. Kabalo. Depende. Depende. So, depende ni action na Fred, no? Base pag sulod na sa Semana Santa. Ang kalamanan na Action Alvin na magpulupangumpra, pitsa 30, pitsa 31. Kaysa pitsa 1, tub 4, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, kag Domingo de Pascua. So, mabakal na sila tigana. Mabakal na sila mga kulo-kumplito nga dilatas, kulo-kumplito nga mga tinapay, kulo-kumplito nga mga uga, kag iban pa. In preparation, nga kon pagsira Biyernes Santo, may ara sila nga lutoon sa sulod sang panimalay. Ang iba niya, of course, gagwa sa iban nga banwa, syudad Don Salvador, Sipalay, Hidubaan, kag iban pa. Ang iban sa mga tourist spots action na Fred, no? Pagkato sa beach, ang iban niya, makadto man sa iban nga mabugdaw nga lugar like Salvador Benedicto. Pwede ba yung may reaction Fred? Bulaw, kag bulaw-bulaw. Ang bulaw, Fred, tag pila?
Tag 160. 160. Ang bulaw-bulaw yan. 140. 140. Ang bulaw-bulaw siya na Fred. Gagmay ni siya, medyo gamay-gamay nga isda. Pero ang bulaw ya, dagkogit din siya sa karonak siya na Fred. No? La, isa na lang para may idea hilig sa bangros. Pila sa bang bangros na? 200. 200 action na Fred. No? So para ba nga pila ka mga presyo karon? Sang isda diri sa merkado at least para temprano pa may idea man sila action na Fred. Good morning. By the way, sa presidente sang Burgos Public Market si Sir Ruben Kasipi Upod ang iya pinalanggang asawa. Temprano pa action na Fred gaingaw na ang ila sining radio ang ila sining radyo sa Action Radio ga pamatigid no subong nga aga. Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang may DC ang sa Burgos Public Market with Action Nani Kiraw ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na bangon na kag manumdum na kung ano ang aton baklon sa mga merkado para timplahon it pamahaw karon nga kaagahon. Ano ang manamit nga pamahaw karon nga aga? Kung ako yung pagustuhan subo nga aga, luyag ko magbakal bla lukos ng usto-ustuhan ng kadako ya. Pagkatapos tuktukan mo siya sibuyas bombay, kamatis, pagkatapos paitan bla kuha mong liso, tuktukon mo siya, pagkatapos isulod mo siya sa tiyan sang lukos, kag tugon siya, kag amo ang pagsugba, porte sa pagkanamit. Amo na ginapulo pangita sa ginawa ko. May mga mabatyagan ka lang kahang, kuha mo lang ang liso, ang paitan lang, ang panit ka lang tutukon mo kag iupod sa sibuyas bombay kag kamatis, tilawin nyo bla. Kag may sinamakan ka, ga kala tagdak laway mo mong porte sa pagkanamit. Parisan mo siya, kundi may ginabakal ka na sa merkado ng pork and beans, bado komersyal ba? Ang iyan nga baboy gamay. Pero para nga daw medyo sufisyente sa bilog nga pamilya, bakal ka nga kilo baboy. Tapos gisahon mo siya, kagla gaon nga maghumok. Pag humok na, amo na pag-abre mo sang pork and beans, kag ibutang. Pagbukali bakit ka, pagkanamit, pagkananam. Amo ng kampyon nga pamahaw, karon nga aga. Depende ang ako niya mo nang gusto ko. Tapos ang sulusugba sang kwadra sang lukos na blang bago lang tapos maligo gatampi to aliya. Sa pagkanamit ipamahaw karon nga aga ano pag ginahulat da sige na bakal na kamo kag mamahaw sa mga merkado. Una nga hotong roll call naton karon nga kagahon. Kay Hinida Ordonez, good morning. Kay Marilo Kahilig sa Barangay 1 Das-E Manapla. Kay Erne Odas Colidas. Kay Yunila Tarusan sa Barangay 20 Alangilan, Gabugtaw na. Kay Iba Gradas Baterna. Si Noel Amaro, ninatamyaw si Vanessa Mayo, dira sa Minnesota sa Amerika, subumautod niya si Mickey Amar kag si Boy Hulingo sang Mandalagan, si Alex Muntisa suki tani. Si Vanessa Mayo tamyaw yaman si Noel Amar sa Canada, kay Kili Gile sang Arizona, good morning sa inyo. Kay Jason Alegria da sa Cadiz Public Market ga monitor, kay Utay Benedicto sang Victorina Heights, Mansilingan, kay Warren Ortiz, kay Uditorta de la Piña, kay Rinaldo Riparo, kay Franklin Babauda, good morning ko na, sa dulo sa family, dira sa Milan Subdivision sa Isabela,
kay Milili Oligo, kay Diloterio Acosta Gare, dira sa Payaw Bilabagan, Tamayos Nanaya, kay Kent Bulaka Wanisa, Barangay Handumanan, kay Neil Brian Balois, good morning, kay Huma Lumina, subuman kay Jubal Trinidad, good morning, bangon ron, adlaw ron, unang hutong ina, sang aton sini, roll call, karon nga kaagahon. Dali lang, dire kita na yo, sa libre nga medical check-up, kag libre nga konsultasyon. Standard Time, las 4:30. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35 na tel-ed sang frontal system ang nag-aapekto sa Northern Luzon samtang easterlies ang nag-aapekto sa Bugos nga pungsod. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan, may laptala o kon panaguob, mahinay tubtob nga mabulubas ko gawa ang uyop sang hangin, gikan sa naamina na silangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas. Ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod, samtang sa masunod nga simana, suno sa pag-asa, maka-eksperyensya na kita sulod na ang summer. So, preparar sa mainit kag mapaang nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na kay Aluna Cortez Dinsay, good morning da. Kay Guillermo Clarito, dira kay Cora Jobin, okay, sa Kali Cuatros, Inayawan, kay Ame Agostinis Baron, kay Rakmanok, sige, kay Joseph Pacifico San Enrique, kay Arnel Serman, gamonitor sa kuno sa Muntinlupa, kay Asuncion Pastor, good morning. Ang aton tulotamyaw medyo lipot-lipot lang para makagulaganan siya kita inuras. Standby ka mo, balikan ko kamo dugay-dugay pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gina. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:43 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Medyo gakuriit gawa ang kasimbahanan Katoliko. Bangot sining palayag sa gobyerno nga kung hindi sila magsunod sa mando sa gobyerno, ipasira ang ila simbahan. Ang iban nga mga pare kag obispo nag-react sila niya, pasiraan yung simbahan. Ang mga masayan na kag-iban nga niya, Berto, simbahan niya ipasira nyo. Do ipasiraman ko no, ang pila ka mga masayan na pedikyuran kag iban pa. Kung do sa kayuhan malang
nga hindi, no? Nga galing kay ining order bala ni sa mga IATF kagiban pa. Gabi ng suli lang, kalain o gabi na gusto lang sila. Ang iban do hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Kaya Antiquiña Rot Sumiwan, good morning. Base di Anton Diaz ang Patria Village, ang taga mga subdivision nagpasalamat. Nga ba na dumduman kami sang IPM nahakutan ang amon basura. Kay Ilsa Biasong Gordon, banay ga monitor bisan naga-duty kuno. Ba si Andro Juanites, ara siya. Andro, good morning. Kay Imbong Jucampo, good morning da. Kay Judge Snap Diamante Kabugtaw na ni. Kay Bitilao sa Bilalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Toto Raul Alibugas dalom da galadlad nga na da. Kapamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning man. Dira kay Marvin C. Ba? Kay John Hidalgo sa Manapla. Kay Pare Erding Hurilia. Kay Pare Istoy Quirido, good morning. Sa kay Jemuel Agustin kag pamilya sa Kawayan, good morning. Kay Junjun Agustin sa Kawayan, good morning da sa inyo ha. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Upod-upod lang kita. Bisan paano duludugsing lang kita tagsa kakaagahon. Kay Imbong Jucampo da sa Maaw, good morning lang. Kay Kone dira sa din nga lugar. Oh, sige. Pakarunan ko ina, no? Kay balikan ko ina karon dugay-dugay kay may mga obligasyon pa kita, no? Sige, standby ka mo makadali, mas standby man ako dire, pero balikan ta kamo. Enjoy kita tagsa kakagahon pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito.
Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57 na. Kay Aida Alunan na good morning, kay Janine Arabilo Sabago, kay Henry Antonio Poscablo, kay Kati Beer, kay Lurito Armas Bidaha, kay Angela Liarte Gayundato sa Bangga Tutong Pilisaga Monitor na, kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor dira sa Fernville Panukoy, kay Ronaldo Galinia Humayaw, good morning man. Ba? Naga-monitor sila karon nga kagahon. Aber, waswas kita na sa aton obligasyon, pagbalik namon mga balita kag mga isyu na. Pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga
nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today.
Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na... Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06 kay Dilyalia Beda. Good morning lang. May lang nga pag-monitora. Kay Kelly Jele, good morning. Mga abya niya. Anday Vanessa Mayo, kay Noel Amar, o morning sa inyo. Maayon ni kay sa iban nga mga kapungsuran, medyo tamyawanay sila. Dire kita, balita naton sa probinsya, dugang AstraZeneca vaccine nga ginbaton sang Negros Occidental, iga-deliver sa mga banwa kag syudad subong nga semana. Balita Kapitolyo. Detalye upod si Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginumpisahan na sa Provincial Health Office ang pag-deliver sa dugang nga mga nag-abot kon nabaton nga AstraZeneca vaccine sa Negros Occidental. Suno kay Provincial Disaster Management Program Division Head kag Provincial Incident Management Team COVID-19 Commander Dr. Zifar Gerhardt Kailian, ini ang iga-deliver sa nakalain-lain nga mga banwa kag syudad, partikularmente sa mga hospital, sa bangod ini ang iga-bakuna sa mga health workers nga senior citizens sa kunda edad 60 anyos sa pasaka. Ang limang kanamuon sa AstraZeneca vaccines nga nabaton sa Negros Occidental, amo ang 120 ka vials nga nakabugos sang 1,200 ka doses sang bakuna. Yari si Dr. Kailian. So, ang ini nga mga vaccines, no? So, 50 vials kag 70 vials. Ang ini nga mga vaccine will be scheduled na naman for distribution. Una darigin na pahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga target sa probinsya nga malabot gid ang mga nakalista nga kanamuon sa mga health workers nga dapat bakunahan sang unang dose kontra COVID-19. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Dugangan tayo na nga mga balita,
pagkatapos ini.
Action Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Dira kay Juicy Padilla, good morning. Kay Angela Liarte gayon dato, good morning. Saya pamilya ko no good morning. Sa inigaran la Castellana kag Himamaylan. O kapi-kapi kita nay. Dr. Alfred's Green Coffee. Oy. Standard Time las 5:16 na. Kay Warlito Nisya, good morning man. Diri kita mga report naton sa puwersa sa aton kapulisan upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action na Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Liwat na nawagan si Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr., Deputy City Director for Operation sa Bacolod City Police Office, nga sundon tagihapon ang health protocol nga ginapatuman durante nga wala pa babakunahan ang pila ka pamuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Suno kay Cachumbo Action Fred, apisar nga madamo na ang nagradakpan apag may mga kauturan kita gihapon nga wala nagasunod sang health protocol katulad sang social distancing, pagsoksok sang face mask kag face shield nga mula mang apamagi nga makadepensa sa aton nga hindi kita matapikan sang virus durante nga wala pa kita mabakunahan sang vaccine. Suno kay Cachumbo Action Fred, nagbando na si Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido sa iya nga mga hepe nga dapat dakpon kag pamultahon ang mga pasaway nga wala nagasunod sa health protocol. Directly, amo na siyang directive ni CD na binatag mo sa ako na i-designate no, sa aton mga station commanders nga i-continue no, ang pag-implementar, observe no, ang minimum health standard no, diri sa siyudad sa Bacolod. So, ang figures ta nga nakita sa mula pa damuonan no, so far ang aton nga mga issuance of citations kada may mga pang 1 month kita before. So, amo na siya no, ay kadayon tani nga implementation o sa dayon no, makabulig no, mapaganaga ng pagkalat no, sang COVID diri sa aton ni responsibility. Pila ko no, sa aton tumuloy na sa siyudad sa Bacolod, padayon kita no, nga mag-observe no, sa aton kagalingon sa paggamit sang face mask, face shield, hand washing, and social distancing. No? Kung kita may mga personal no, nga karduan within sa ida sa Bacolod, para hindi man kita no, mahasol kung makitaan kita sa aton nga mga kapulisan nga nag-task no, nga mag-implement sang minimum health standard ng aton nga panghaton at sa aton nga kalagduan, hindi na kita mahasol pa nga basit mapan kita, ma-issuean kita sa issue ticket, kaya makabalila kita no, sa minimum health standard action. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr., Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office. Hindi ka balita, ginadulo Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Kay Cory Bidahada sa Quiet Good Morning, kay Martin Aliling, Bauting Angels ko no, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini.
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23. Oras gindulong sa kaalwan. Michelle Sayoda, good morning Bao si Eddie Laoso, ga-monitor sila ni Nanay Isabel. Kay Milagros Morales ang Maaw, good morning man. Diri anay kita, may bukol bala nga nagtubo sa lawas.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 24-6. Una nga bula, 24 kag size. Second draw, 26-15. Ikadua nga bula, resulta 26 kag 15. Third draw, 2-6. Ikatatlo nga bula, resulta 2 kag size. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 642 kita. Jackpot 51,796,665. Resulta in any order 22, 21, 25, 12, 31, 15. Resulta sang 642 22, 21, 25, 12, 31 kag 15. Dire kita 649 kita ang jackpot 15,840,000. Kombinasyon in any order 34, 13, 42, 6, 24, 26. Resulta sang 649 34, 13, 42, 6, 24 kag 26. Sa ilo kita 658 ang jackpot 55,975,262. Kombinasyon in any order 16, 27, 8, 5, 12, 23. Resulta 658, 16, 27, 8, 5, 12 kag 23. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening... Aksyon! Fred Salanga! Masobra 4 kadekada nga pagserbisyo. Bantog nga komentarista sa radyo. Aksyon! Fred Salanga! Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Kinkilala bilang icon of radio in Negros Occidental sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Aksyon! Fred Salanga! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay RB Francisco, kay Shirlene Di Guzmano, si ugangan niya kuno si Tico Gamonitor Kadaga, si Giscon Condino, good morning man. Dire kita, balita naton sa City Hall, City Administrator ang nagpalayag nga posible mapabilin ang Bacolod sa Modified General Community Quarantine sa bulan sang Abril. Balita City Hall. Detalye upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayag Action Fred, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga wala pa karon sang rason para pasakaan ang quarantine status sang syudad sa Bacolod para sa bulan sang Abril. Ini magluwas na lamang sunod sa City Administrator kung mayara sang surge o kung golpyada nga pagsaka sang COVID-19 cases antes ang Abril. Ginpahayag sa opisyal nga nagapabilin nga kontrolado ang COVID-19 cases sa syudad. At sa Action Fred nga may mga best nga nagasaka kag naganubo. Ginpahayag man sini nga hindi pa stable ang trend pero nagpasiguro nga ini ang kontrolado. Sa nibloan nga karon, yara kita sa Modified General Community Quarantine tubtob Marso 31. So, wala man reason sa bunga mapapasaka kita unless nga may ara gid nga surge or may gulpi gid nga magsaka kayo subong daw controlled gid. Labatian si Bacolod City Administrator M. Ang. Sandon Plus Gold mga
Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Saturday Action, Dale Salazar, una sa Balita Una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Kay Rodilyn Alvarez Bayabado, good morning. Ba si Happy Parcon Gayuna, ara siya. Kamusta da si Pare Yuli? Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19.
Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna o angkop sa iyo. Time las 5. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers
at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Kay Rinaldo Lumacada, good morning. Oy, ara siya. Si Elizabeth Malata Gamala, good morning. Si Rosalina Batulak Francisco, ginatamyaw Yabana galiho, birthday sa Yabana, Archie Francisco, karon nga adlaw. Ba, 42 anyos. Francisco, happy birthday, gid. Alin dire sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Dire kita, 8 patay sa enkwentro sa tunga sang New People's Army kag Army sa siyudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Si Brian Morden may detalye. Action Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, baw patay, ining ginaligar, 8 tanan ka miyembro sa New People's Army. Sa nagluntad nga enkwentro kahapon sang hapon, dira iya sa may sitio Agit, Barangay Trinidad, siyudad sang Gihulngan, probinsya sang Negros Oriental. Sa pagpalayag diri ni Philippine Army 3rd Infantry Division spokesperson Army Major Sinon Pancito III, mga 40 ka miyembro sang NPA ang nainkwentro sang 62nd Infantry Battalion. Naglawig action Fred sang 3 ka oras, masubra pa ang ila sini pagbaslanay sang lupok. Sa din, may na-recover sila diri sa mga matag-as nga mga armas luthang. Padayon pa action Fred ang linagsanay kagabi sa ila sini nga hot pursuit operation nga ginapatigayon sa nasambit nga lugar. Ining 8 nga nagkalamatay gina-secure na karon sang otoridad action Fred. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Kay Jose Erson Lapin Negonyo, good morning man. Kay Calvin Chavez, good morning. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ng pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Philippine Standard Time, las 5:54. This time check is Uning na kay Rune Gordona, si Robert Ruma, si Primo Dan Haliko, ara siya sa Minlo Village sa Talisay. Evergreen Herbal Capsule, na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Aristado, ining wanted sang kasuguan matapos kinserbihan sang mandamiento de arresto kagabi sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre diri sa syudad sang Bacolod. Ini siya ang ginkilala kay Adrian Rembosora, 18 anyos, residente sang amuman nga lugar.
Sunod diri kay Police Captain Albert Bonilla, si Remosora ang ginaresto by virtue of warrant of arrest for the crime of murder. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Sulin Lowy Hulingan sang RTC Branch 53 na Pitsahan May 18 of 2020 sa diin 200,000 pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa gadugang paginaton nga balita ginpasakan ang kaso sa mga kapulisan. Ang kaso diring section 5 kag 11 o kung paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga para kay Dennis Fernandez, 49 anyos, matapos gindakop sa Baybasta operation kag nakuhaan pa sang duha ka gramos ang ginasuspitsuhan sa buo during the Baybasta operation dito sa Puro Kahirop, Barangay Mansilingan. Report sa patrol, ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na. Kay Abrinica Wendell, good morning. Kay Shalen Kahilig. Kay Lilia Bordios Cordoba, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay Sansan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalang na Malasing pero sigurado Aksyon na
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. This time check is brought to you. Muning lang na kay Evelyn ni Pumusino. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon